Masaya ba? Masaya ba mag-swimming? Malita ka. Hindi nga siya eh. Manila, I keep coming back to Manila. Simply ain't no place like Manila. Manila, I'm coming home. I walked the streets of San Francisco. I've tried the rides in Disneyland. Dated a million girls in Sydney. Somehow I feel like I don't belong. Hinahanap kita Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga jeepney mong nagliliparan. Mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila. And promise me you'll never let go. Promise me you'll never let go. Magandang araw sa inyo mga kapatid. Nandito tayo ngayon sa Maynila. Puntahan natin yung isa sa mga pinakasikat na balita ngayon ay yung paglilinis ng Manila Bay. Check natin kung talaga bang katulad na rin ng Boracay. Kaya samahan nyo kami. Approaching na tayo rito sa mismong beach. Ayun, ang daming nagsiswimming at walang daan. Dito kami, ikot kami ngayon. Akit tayo. Ganyang karami yung mga tao na nandito ngayon. Tignan natin. Marami ring naliligo. Subukan natin maglakad ngayon dito sa buhanginan. Ito yung buhangin. Ngayon, tatanungin nyo ako regarding sa buhangin. Talagang malinis na malinis. Wala kang mabanayad ng mga basura. Hindi ba ako maligo? Bali yung coastline hanggang dun sa Star City, malamang sa malamang malinis na rin yun. Kaya okay na okay dito. Wag lang sigurong babagyo. May mga basura sa mga karatig bayan, baka pumunta rin dito. Mga kapatid, nakita natin ngayon yung bagong Manila Bay o Roas Boulevard. Ngayon yung mismong beach, okay na okay ngayon. Pwedeng maglakad, wala kang mababanag na basura. Kaso ang ibang usapan yata muna sa tubig. Pero alam ko naman na trust the process, di ba? Kaya pagkakatiwala natin kung anong plano ng gobyerno, papasalamat tayo kung ano man progress. Yun nga, kasama rin dun yung pagkakaisa ng bawat mamamayan. Magandang outlet yung social media para yun, magtulong-tulong para sa isang magandang adhikain, di ba? Masaya ba mag-swimming? Malita ka. Hindi nga siya eh. Okay ba yung tubig? Okay ba yung tubig? Wow. Baho. Pero malinis na yung beach, di ba? Okay na rin. Apalitan yun eh. Kapalitan? Dapat pag na magtatapon, sasabihan mo yung mga kasama mo na... Hindi kami nagtatapon dun.
nagpapasalamat tayo sa administrasyon, sa lokal na gobyerno, sa paggawa ng ganitong gawain para malinis itong lugar na to. At siguro sa mga mamamayan, di ba, sa mga nagkaisa at nag-volunteer para maglinis dito. Tayo nagpapasalamat sa kanila. Sana tuloy-tuloy ito. Mabuhay kayo. Yun, sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na kayo. I-like na natin itong video ito and then pa-hit